Hello! Good morning! So, today ay tuturuan ko kayo kung paano mag-solve ng jigsaw puzzle. So, ayan. So, itong jigsaw puzzle na to ay si Commander Liwayway. So, ito siya for reference. Commander Liwayway. So, first, ang gusto mong gawin ay hanapin ang texture. So, for example, ito, texture. Ito yung plane. Texture. Tapos, ito yung mga plane. Ayan, plane. So, makikita natin dito sa ating, ano tawag dito? Sa ating pattern na nasa gitna siya. May tatlong flowers. Ayan. So, first, pwede mo hanapin yung muka. Oh, so sa mukha niya makikita mo, may lipstick, may hair, and may flower. So makikita mo dito, sineparate ko na sila. So ito yung lips niya. Obviously, di ba, pack. So hair, then may flower. Yung flower, medyo mahihirapan ka kasi nga tatlo yung flowers natin. Tatlo yan. So, mahihirapan sa flowers. So, pwedeng i-skip mo muna. Pero at least, makita mo yung hair niya at yung mukha niya. So, ito pa. Another texture ng mukha. So, ito yung lips niya, di ba? Kikita niyo ba? So, yan yung lips niya eh. Oh. Tapos, ito yung mata. Okay. So, yan yung texture. Okay? So, secondly, pag okay ka na, pag nahanap mo na yung texture na yan, so, ito rin yung, yan yung mukha niya. Wait lang. Ayaw umayos. Nainis ako. Anyway, so yan. Then, after nyan, so, iba pang texture na related dyan ay yung hair. So, alam mo na ito yung side na outer, na ito yung side na hindi yung flower na to. No? So, dito siya sa part na to. So, pwede mo na yan lagay dyan. Then, next mo pwedeng hanapin dito ay yung word na salaysay. So, ito, yung nakuha ko. So, ito siya. Ito na. So, ito. Salaysay. At yung, ang tawag dito, pirma ng artist. So, ayan. Ayan. So, salaysay. Okay? So, meron ka ng isang part. So, dito yan. Then, itong another flower na to, separate kasi siya. So, ito yun. So, makikita mo na siya ay corner, corner na flower. Oops, mali. So, nakita nyo? Nag-fit siya, pero mali. O, diba? Okay, so, mali ito. Ito ba? O, yan. O, so, yan. Tama na siya. Ito, mali itong taas. Okay. So, yan. So, complete na itong flower na to. So, obviously, dahil tama na to, complete na siya. Complete na to. So, itong natitira na to na walang ibang texture kundi flower ay ito. Ito nga sa baba. Okay. So, paano ko nalaman na yan siya instead na ito? Hindi ko alam. Kailangan mo lang talaga itry. So, kung ito ay pababa. So, okay.
Sa baba to, sa baba, itong flower na to sa baba. Kasi, hindi siya ito. Bakit hindi siya ito? Kasi ito yung corner natin dito eh. Sa taas eh. Dito siya eh. Nandito yan eh. So, ito, nakikita nyo may corner siya. So, ito ay dito sa baba. Okay? So, that's how you solve yung puzzle. Then, the rest, pwede mo na rin paghiwa-hiwalayin. So, itong tinabi ko dito, mga corner siya. So, malamang ito yung gilid, taas. So, yan. Nakita nyo mga corner. Yellows. Then, ito rin naman nasa gitna. No, inner. Yan. Wala siyang corner. Then, another is, ayan, hiniwalay ko rin to. So, ito, may texture siya. Konti. Sa tabi mo lang yan. Kasi guguluhin ka yan mamaya. So, ito, makikita mo, may texture siyang red. So, part siya nitong dito. So, pwede mo siyang isama dito. So, yan. That's how you solve a puzzle.